Ayan, so today is Monday, February 8. So, was my off. So, unfortunately, nasira yung washing machine ko sa bahay. So, kailangan bumili. Nandito ako sa Alghanim ngayon. Nakakayak. Ito siya yung napili ko. 74,900. Gusto ko siya ngayon kasi hindi daw pwede. 3 to 5 working days pa bago ma-deliver. I'm a bit sad. Kasi naglaba ako, tapos hindi natapos. Kasi nga, biglang huminto. Biglang ayaw niya na umanda. So, sabi ko, kailangan ng palitan. Since luma naman din yun. Nakakaiyak, pero ganun talaga. May mga bagay talaga na hindi nagtatagal yung sinabi ko ng forever. Anyway, bye! Yun lang. Share ko lang yung buhay ko today. Nag-off ako. Gusto magpahinga sa bahay. So, napaligo ako ng mabilisan. At napaalis. Nandito ako sa Alghanim. Bibili, so bababa na tayo at magbabayad. Thank you. Bye. And I want tomorrow, please. I need it urgent. Yalla, tomorrow. Sniping. Okay, with the free installation and everything. So I will bring now what I bring something or they will deliver everything. Okay, yalla.